Isang magandang hapon sa inyo mga kalapatids, mga idol. Welcome back sa ating munting channel. Ngayong araw na ito ay Biyernes. Ngayon pinangako nga natin na susuksukan natin ng singsing yung mga ating apat na YB na ipaparapol natin. Dahil nga ngayon yung araw na susuksukan natin. Ito ngayon susuksukan natin, no? Kulay green na PHA, comring. Comring lang isusuksukan natin na PHA. Pero importante, may kakarera nyo dahil nga may singsing yung YB. Yun nga yung apat na yun, ipaparapol natin yun sa mga subscriber natin solid. Kaya yung mga hindi pa nakasubscribe, hindi pa naka sa ating channel, hindi pa nakatutok, tutok na, like and share and subscribe. Pwede ka na makasali, tas PM nyo ako para mas maganda. Tara, samahan nyo ako, suksukan na natin sila. Yung mga idol, mga kalapatid, so ating mga subscriber, mga taga-supporter. Ito nga pala yung dalawang susuksukan natin, ha. Ayan yung magulang nila, ha? Black Velvet, tsaka yung ating Blue Bar. Yung dalawang anak na yan, yan nga yung ipaparapol natin at susuksukan natin ngayon ng natagisang singsing, comring PHA, kulay green, 2022 yung kanilang singsing na isusuksok. Kunin muna natin yung dalawa. Pera muna. Hop. Dalhin muna natin doon sa labas dahil nga baka mahirapan tayo rito. Medyo gipit. Ayan. Dalawa. Diyan muna kayo, ha. Hop. Dito natin sila suksukan dahil dito boilo tayo dito. Dahil nga nandito yung apat na pangsuksok natin, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan ring. PHA 2022. Pero comring lang yan, comring. Comring lang mga idol yan, comring lang yan. Pero kahit comring yan, maikakarera nyo yan. Old bird ang kalalabasan yan mga idol. Tara, isuksok na natin to. Ito na mga idol, mga kalapatid, isusuksok na natin, no? Ayan, no? Yung isang susuksukan natin PHA 2022, ha, mga idol. Ayan, susuksukan natin isa. Unahin muna natin to, tingin ko kakto, mukhang laki-laki. Yun yung muna, malinis ang pusod, oh. Tapos ayan, oh. Nakamalamog pa, suksukan na natin. Dahil nga bata pa sila, kaya pwede na nating ilusot yung kuko. Ayan, oh. May isa, ayan, oh. Ayan mga idol, ha. Isa na yan, ito pa isa. Okay. Ano, napisa na? Napisa? Alin ba napisa? Ayan ito. Position. Okay. Okay na yung dalawa, isa. Dalawa na silang meron. Balikan natin sila sa magulang nila. Balikan natin sila sa magulang nila dahil nga sila isusubuhan pa. Tingin ko rito mga 2 linggo siguro, mga 10 to 14 days. Pwede na nating pangalanan tong ating YB na to. Yung dalawa na yan. Pwede na may manalo. Pwede na ng pangalanan. Okay, balikan natin sa magulang niya. Ayan, galit na yung magulang. Kinuha natin kasi yung anak nila. Ayan, oh. Ayan na, oh. Kuhain muna natin yung dalawa dahil nga apat sila. Kuhain natin yung pangalawang breeder natin na meron ng pisang dalawang inakay. Dahil nga yung pang-apat natin ipaparapol. Ayan na nga, yung anak niyan. Oh, mukhang mahirapan tayo kuhain. Nangangarate yung nanay, oh. Ihiramin lang natin yung anak dahil susuksukan nga natin ng singsing. Ayan, oh. Ayan ang hen, yung matapang na yan. Ayun yung kak, yung asawa, tahimik lang asawa. Yung babae talaga ang matapang, oh. Hiramin ko lang yung ano mo. Hiramin lang natin yung anak mo at susuksukan natin ng singsing. Peram lang saglit. Oh, matapang, ah. Oh, may hirap pa tayong kunin yung susuksukan natin ng singsing, ah. Kaya pipilitin natin, kailangan natin masuksukan ng singsing yan. Dahil nga ipaparapol natin yung anak niyan. Alas ka muna dyan, boy. Okay. Okay. Susuksukan natin itong pang-apat nating ipaparapol. Ayan yung pang-apat, oh. Ayan, oh. Hen malamang to, hen. Tapos kaktong isa na to.
Okay, suksukan na natin. Baka suksukan pa lang. Ngayon susuksok natin dalawa. PHA din. Dahil nga apat na PHA. PHA din ng 2022. Kaya yung mga mananalo rito, yung mga makakuha ng ating gift paraffle bird. Swerte ninyo dahil nga 2022 na to. Pare-pares yung apat na yan. Puro 2022. Yung isuksok natin yung sing. Tara, isuksok na natin to. Dahil nga pabaliktad tayo maglagay ng sing-sing. Dahil nga ito ang totoo talagang pansuksok. Puro pabaliktad. Madaling isuksok dahil nga mga bata pa, maliliit pa. Lagi naman natin sa babantayan dahil nga baka mahulog yung sing-sing. Araw-araw nating obserbahan dahil nga maliit pa yung paa. Pabantayan natin to mamaya tsaka bukas. Baka mamaya malaglag yung sing-sing. Dahil napakaliit pa talaga ng isa. Hen malamang to, isa na to, hen. Okay na. Tukak. May puti-puti pa sa buntot. Okay, balik na natin sa magulang niya. Ibalik na natin to sa magulang niya. Baka ibalik pa to ng iba. Ayan na, nag-aabang na yung nanay. Galit na galit sa atin dahil kinuha natin yung anak niya. Babalik na natin. Ayan. Ayan na yung anak mo. Huwag ka na magalit. Ayan na, binalik ko na. Ayan, nangangarate pa yung nanay. Talagang matindi galit sa atin ng nanay. Dahil nga kinuha natin anak niya. Galit na galit. Galitin natin ang gusto. Okay na, may sing-sing ni anak mo. Okay na. So yan nga mga kalapatids, mga idol, nasuksukan na nga natin yung apat nating YB na ipaparapol natin. Dahil nga isinuksok natin na sing-sing. Swerte nga yung mga makakuha na yun dahil nga 2022 yung sing-sing PHA Comring 2022 ang sing-sing niya, ang edad niya. Kaya yung mga hindi pa nakasali dyan, hindi pa nakasubscribe, sali na kayo, madali lang sumali. Like lang and subscribe. Tapos watch, panoorin nyo lang yung video bago kayo mag-like and comment, tsaka subscribe. Yun lang mga idol, ang gagawin ninyo. Kaya madali lang sumali para masubukan nyo yung linyada ng mga hawak ko rito sa aking loop. Okay na ha. Nga pala tayo mga idol, nagpapa-shoutout yung idol natin si Donna Beltran, nagpapa-shoutout siya, tsaka si Kuya Max TV, nagpapa-shoutout, tsaka sa mga team Bukawi, mga team ng BFRC, mga harang boys ng Banlok, ng Nulumboy, si James Barry, shoutout sa iyo, tsaka si Benji Flores, shoutout sa inyo lahat, shoutout sa malalakas na nila lang dyan.